Negosyo time na sa DZGB, as in Albay Chamber of Commerce and Industry. Hanap buhay, trabaho, kaaraman sa pagnenegosyo, mga impormasyon para kita mag-asenso. Bagong impormasyon sa sensya as in teknolohiya para sa negosyo. Iyan ang hihimay-himayon sa Negosyo time na sa DZGB, as in Albay Chamber of Commerce and Industry. Yes! Negosyo time na! Itutok na ang sa inyong mga radyo sa malaman ng mga negosyo tips hali sa mga eksperto. Kaiba ang mga regulasyon kan gobyerno. Sabay na, magnegosyo kita. Negosyo time na sa DZGB, as in Albay Chamber of Commerce and Industry. Kaiba si former DTI Regional Director Diggs Aguilar as in Miss Hanelet Pertis. Negosyo time na! Marhay na hapon, alas 2 na naman po, aldaw ni Miyerkules. Yaon na naman po kita sa programang Negosyo Time na. Ini po ang programa na nagmamaawot na maging mas maugma ang pagninegosyo digdi sa Legazpi, sa Albay, asin sa Bilog na Bicol Region. Ini po dara sa Indok sa tuya kang Albay Chamber of Commerce and Industry, asin ang DCGB-AM. Ang pinakaobjeto tapo digdi, makatao ki mga kaaraman, mga inputs sa pagninegosyo. And para po mangyari ang mga bagay na sa tuyang kamaabutan, minaimbitar kita ki mga eksperto na may eksperyensya sa aktual na pagninegosyo. Para po makatao sinda kung anong eksperyensya ninda in case maagihan man kay itong mga budding, itong mga nagpupunta sa negosyante, dahil na sinda maman na baguhan, ta inagihan na ito ki iba. And ang inputs na tataon nila kulang bagay para po sa pagmamaneho kang sa tuyang negosyo. Kaya riba ko po digdi ang Executive Director kang Albay Chamber of Commerce and Industry bilang co-anchor. So, Hanilet, para sa imong patara. Yes, maray na hapon po mga kanegosyo time na, mga tugang Miyerkules na naman po. Actually, Sir Diggs, very exciting po. Naglaog na naman ang Disyembre. Perang aldaw na lang po, baga Pasko na. Kaya kung maglalakaw-lakaw baga kita, lalo na pagbanggi, nahihiling ta sa mga nagkukutitap na mga, kumbaga, ilaw. So, espiritu kang Pasko yaon na po talaga. And nahihiling tama na ini, sa ruman ining indikasyon na maray man ang mga pagninegosyo, as in buhay-buhay kang sa tuyang mga kahimanwa sa syudad kang Legazpi and syempre sa Bicol region. So ngunyan po Sir Diggs, taud-taud po may papamidbid kita na bisita po and pasalamat kita ta permi kita niyang tigpapaunlakan. And of course, sa ngunyan na hapon po Sir Diggs, kang last Miyerkules po baga Sir Diggs, solo ka po na nagprograma por dahil ang sa indong lingkod po naimbitahan po duman mag-facilitate, mag-host po duman sa Oriental Hotel. So, i-share ko man po sa mga pag-iriba, mga kanegosyo time na kung ano po so nangyari. Kang Miyerkules po, naimbitahan po kang Albay Chamber of Commerce and Industry, grupo po ini kang mga negosyante sa Albay, ang sa tuya po na bagong ang mayor po ta si Attorney Alfredo Pido Galvin Jr. And duman po sa programa, sa kang meeting na ito po, very sound and productive man po so meeting, and of course may collaboration na maski po nagbago so administrasyon, tuloy pa din po asigurar po kang sa tuyang mayor na diretso man giraray ang Legazpi na magiging economic center kang economic activities po sa of course digdi po sa Bicol region. And of course magkakaiba ta syempre po baga Sir Diggs, number 1, number 2 na mga problema ta, challenges sa tuyang lugar. Aminado kita na ang problema ta sa kuryente and of course sa tubig demands. Then so on, diniskutir niya man po ang business tax incentives. Kumbaga igwa po ng mga holiday pay or so mga incentives na pwede pong maitao duman sa mga negosyante kung sinda po advance magbayad, especially ngunyan po bago magtapos ang taon. And of course, so mga upcoming activities po, lalo na po itong sa tourism related activities ta po. Ta syempre, ang Albay po baga is one of the tourism hubs na best destinations po kang sa tuya po na nasyon. Kaya ito da pong Bicol Loco Festival, tutuloy pa din po ito. And meron kitang mga international na concerts like ito pong Lipi concert. So chances are yun po. Then ito po ipapadagos po ang international cruise
International Cruise Ship Terminal, pati po itong People's Park po daw. Then, itong programa or improvements kang hospitals ta po. At the same time, ito pong sa educational and of course medical assistances po, patuloy man girari po ito. Then, ngunyan po bagang na-experience, lalo na kang sa tuyang bisita na pag nagdadakula da po ay nag-aasenso ang saro po na syudad, nagdadakul ang sasakyan, pero ang tinamputa day man baga nagdadakula. Kaya so traffic issues and concerns po talagang nakasaro yan sa mga priorities na kaipuhan agapan po kang sa tuya po na LGU, ang local governments. Kaya ito pong traffic issues and concerns na diskuter din po yan. And of course, flood control na topic din po ito. And a lot more activities po na mahihiling ta po. Hagad po kang sa tong mayor na maski po ang saradit na harong residential or mga business establishments na para mapamati ta ang espiritu kang Pasko. Kung pwede mas mapailawan and kumbaga mas mapamati ta ang kaugmahan kang Pasko dahil nilihis kita maski puro paano duman sa devastation kang parade of typhoons na nakaagi. So yan po sir, so updates. In short, Hanilet, duman sa meeting, pero we can expect for some changes, some developments na dara sa lugar ta kang bagong liderato Yes, sa politika. sir, Ano? Siguro sa mga maabot na aldaw, magayon na madiskutir ta giraray ni, lalong-lalo na itong mga bagay na nakakaapekto sa pagninegosyo. Kasi Yes dakulang bagay yan, kasi ito na lang na-issuance kang mayor's permit, Yes po. itong mga building permit, Yes po. so itong taxes Apo. and incentives, sa kulang na bagay po yan sa mga Eh, saradit na negosyante. Ano po? Sample duman sir Dig, so real property taxes po daw. So for the year kung advance magbayad, at least may 20% discount duman na itatao ang syudad sa mga atab po magbayad. Okay. So Alright. anyway, magayon na napagdiskuteran ta pagikuha kita ang sufisyenteng oras Yes para po. sa eksklusibo sa topic na yan. Mhm. Ngunya na hapon, igwa Yes. kitang inimbitaran sa pong masasabi ta sigurong expert in his own field Yes. na of endeavor. Ini Yes po may kinaaraman sa pagmamaneho. Yes. Taaram ta po baga sa sa negosyo. Yes Dakulang pigmamaneho ta pigamanage ang resources, pigamanage ang finances, pigamanage ang creditors ta, ang Yes. suppliers, even our market. And most importantly, Yes. ang pag-manage kitawo. Yan sana sir Dig. Oho. Ngunya na Disyembre na makusog ang negosyo siguro. Dito man gira paglingawan na once in a while kay puwanta ning diet na oras para sa additional na kaaraman. And for today, ang sa tuya pong naimbitaran sarong respetadong individual pag-abot sa sabi mo member kay itong sarong asosasyon na Yes, may Sir kinaaraman sa pagninegosyo, sa pagmaneho ka mga tao. Opo, So, Sir Hanilet, pabisto Oho. na ang sa Actually, tuloy. Sir Dix, duwa po ang sa iya po na daradarang hats po mo niyan. Mhm. Siya po ang CEO and founder po kang GML Review Center. Kung manunutaran ta po, ang GML Review Center, isaro po yan sa mga producer kang passers and top-notchers sa respective various examinations around po in the government, in the schools, etc. Later po, i-discuss na siya. Siya po ang CEO kang GML Review Center. At the same time, siya po ang Vice President kang sunasabi po ni Sir Diggs ang pagmanihar kitaw, ang People Management Association of the Philippines or known as PMAP. Warang iba po, si VP, CEO kang GML and VP kang PMAP, si Mr. Gilbert Merandilla Liovit. Maray na hapon, Sir GML. Maray na po Sir Diggs, Yes. Ma'am Hanilet. Thank you very much for the opportunity in behalf po ng sa pong President, Mr. Arnold Guadalupe. So, I'm representing PMAP, PMAP. Bicol po. Yes Okay. po. So, Vice President ka po for Bicol, representing Bicol. But in the national level, igwa mangyari kisarong Vice President. Yes, As an ikaw po association. giraray ng mga national board na officers po. So, for this po, si Sir Arnold po ang President for Bicol Region. Then we also have Arnold. Board of Trustees Opo. po. Kasama po duman si Ma'am Hanilet sa mga officers. Saro sa na. mga board din po, Sir Diggs, kang PMAP. Nag-iilihir po yan, Sir Diggs. So mga grupo ki mga HR practitioners all
over Bicol at the same time ito pong So, mga so CEOs. saro lang pala ng angkor mo niyan, duwa ang atong resource person. 1 versus 2. 1 versus 2. Pagsurugan milagod din ni Sir Diggs. Nabuyo na Sir Diggs. Anyway, sige po. Okay. Go ahead. So, hapon si how do we call you? Gilbert po. Gilbert, Gilbert. Ano na kami kayo ni GML. nagkakaibahan. Talaga po. Ketong, Utulo na palan kita talaga. kaya nasa DTI ako, but not necessarily in line with your work. But mostly kami garo client, ano? Wow. Kasi ang government baga, ang DTI, ISO certified yan. Kung mo ISO certified, kaya puhan mo dyan ang documentation, kaya puhan mo ang pag-ibukang quality management system. Wow. And incidentally, si Gilbert, saro yan sa iyang mga forte, Talaga? preparation kang QMS. Kaya magkabisto. Kumbaga, Ayun. nagkabisto kami Apo. probably. Not so close, pero at least may acquaintances. So anyway, ano ang PMAP talaga? Para maaraman kang sa tuyang mga paradangog. Lalong-lalo pa, kung ako nagdadangog na MSME, siguro sa atyan hapon mga, ano ang relevance kang PMAP sa mga saradit na negosyante? Yan. So, ano ang PMAP? Apo po, very important po sa atin na maski sa din na organisasyon, mga sa negosyo, ang sa tuya pong human resources, dati ang conventional term po sa inyo is personnel, but Personnel, now yes. very encompassing po yung term na human resources. So, kumbaga, we should consider po the greatest asset of any organization, human resources. So, Yes. kumbaga po, ang TMAP, yan po yung organization, not for profit na organisasyon, membership wherein ang advocacy po niya para po ma-fortify yung competency ng mga people managers, yung mga practitioners ng human resources, both doon po sa mga as managers, igoma po sa mga estudyante. So, ang advocacy po natin here is yung mga best practices po, strategies on mechanisms sa pagpadalagan kan mga tao, ang po ang discuss natin today. So, very important po na sa isang organisasyon, tatawag po talaga ng halaga, oras, and all the resources ang satuya pong mga tao. So, kung nagdadagog ako sa imong explanation, it would appear na garo, ang human resources, garo different levels yan, ano? Amo po. Different classifications. And PMAP, ang members kayo ni Kadaklan, ito mga HR practitioners. Meaning, ini sa mga tao na ang trabaho is i-develop, mag-identify, i-recruit, i-develop ang satuyang human resources. So, yan ang members dyan sa PMAP. Amo po. Yes tatay. po. And the members of the PMAP naman, ini ang nagsiserve para i-develop itong human resources at the lower level. Or not necessarily at the lower level kasi pigti-train din yan maski mga managers. Bako? Yes, amo po. So, siguro mga ray na classification, itong mga enhancers and then itong mga final users kan sa indong mga assistant. Tama po yan. Yes, tama po yung sa imo pong explanation. So, therefore, very important po na yung may igwa po kitang mga emerging na mga development. For example, kanina nag-usap po kami ni President Arnold regarding kasi minsan baga na natatopic natin niya. So, pirmi baga kitang na-stress, burnout. Yes. Tama, tama. May term na work-life balance. Yes. Opo. Yan Oo. pala is outdated na. Ang dapat na term po natin na piga sa award is work-life integration. Wow. Work-life integration. integration. Bako na siya. Work-life Meaning- balance. Integration. Meaning, may mutually beneficial sa sarong tao kung i-integrate mo ang trabaho sa parang day-to-day. Yan. Arusan. Ayun. Yes, ako po. So, Integration. kumbaga po ning nagatrabaho kita, kumbaga it also makes our life happy and vice versa. So, Ayun. kasi kung pirming burnout kita, how can we be very productive? Tama. How can we spur bright ideas? Kung Yes. pirming aral po. Bagot. Yan. Oo. Kaya dapat pirmi lang itang so Work-life light. integration. Po. So, Kumbaga sa ano, Happy kumbaga sa mode. ano, itong enjoyment, itong relaxation, rest, and then work
Happy Tama? Yes, opo. Becomes a way of life. Yes, tamang-tama It po. comes naturally. It Yeah. comes simultaneously, Simultaneous, naturally, na dapat siyempre po, with the demands of everyday life, pero yung dakulo ng ganaps, mga natin. Oo nga. Diba? Or better Lalo na still, ganyan, lalo or na better ganyan. still, integrate mo ang sa imong relaxation, enjoyment sa trabaho. Sa trabaho man. So, Mm-hmm. for example, alimbawa sa ibang mga organizations po, they allocate a few minutes for you to have power nap. Ayun. Power Ayan. nap. May Mag-power power nap po kasi nap. kumbaga parang hindi pwedeng diretso na parang talaga mag-burnout po talaga. So, tao. Sulawas, Opo. Ang oo. sabi pa ni President Arnold, ma-integrate natin yung hopes, aspirations, dreams ng individual doon po sa kanyang work. So, kumbaga may Talaga. satisfaction and kumbaga magkakaigwaning overall productivity rin. Oo. So, dapat mailuwas po Patuloy. niya so mga bright ideas, innovations so that best practices can be emulated. So dito po sa PMAP activities natin, amo po yan supiga we champion those mga emerging na mga development sa human resource practices. So, kasi mga very, grabe po ang fast-paced na Yes. sa mundo, sa dakulan sa mga nangyayari. So, dapat, sometimes we have to stand still and rethink also of our strategies. Kasi baka yung mga tao natin, masyado na burnout na talaga. Oo nga, no. They, Multitasker na yan, no. dapat Dapulo na. So, pero minsan, pero naka-smile. Ang advocacy ko nga rin po pag nag-training, this one is a free good, so we should be very generous on it. And that is smile. wow. So mga sarili po sa dapat ma-integrate natin in our life, yung those mga satisfaction na mga factors para Masaya maging lang. productive. Although siguro iti-temper mo mangilayon nga niyan kasi baka isipon may ito nga dati. May sa DG8 nga Yes. din. Oo. Na nag-smile, kung mo libre ang pag-smile, sige sa nang Sige smile. na Ano? nang smile. Kaya sir oo. siya ito, dakul. Sa ito to. Masaya lang Okay. to, masaya lang. Yan. Ang PMAP, nagataon ng mga training programs, ano? Yes, amo po. I would suppose, iba man ang training para sa mga employees, iba Yeah. naman sa managers. Yes Amo po. Oo. Naka-customize po. Actually, yung previous natin na trainings is about rewards management. Yes. Rewards Yes. management, So, okay. kung talaga it's about yung sa compensation. Kasi ang conventional po pala ng mga term kaya ito sa compensation, mga Yes. sa salary. Oo. Ang emerging pala na term naman sa ato po, sir, is rewards, Rewards. management. Kaya, Rewards management. Magayunod siyang very developmental in tone. So, ano po sa mga terms at sa mga practices, Oo. yan po yung mga offer natin, mga training. So, we outsource po mga speakers from Manila na talagang na ano po sila yung they will be giving expertise to the subject area. Ano ang priority kang may PMAP na i-train? Are they the managers or the workers? Primarily po, so mga sa tuyang mga people managers or People managers. Opo, kasi kung mga, Yes. sila man magirari mga Yes, so kasi kung Ito if you down. go direct to the workers, dakulon yan. Yes po. And then, kung hindi ka sa managers, at least, medyo ito-ito lang. Apo. And then, ang multiplier Sindana lang. effect mo, dakulo. Kasi dakulang Yes. sa kanila. Opo. And Totoo. another thing, kung minsan, ang managers, amo mismo ang stressors. Tama, Sir Jim. Just imagine, no? Tama, Just managad imagine. ano. Sa Oo. room leader, stressor, piraso na stress. Tama, Siguro tama. baka mga sanggatos, 200. Iyo managad ba gano So, kung dapat tinutunda siguro ang leaders. So, magay mo talaga, paratis, let us be a good virus for a better change. Yes, so, Oo. I think tama. kung may virus na pwedeng mag-spread out, yung parang so, that a catalyst for change na for the better and Yes. even for the best. kasi let's admit it, kung minsan ang environment sa sarong workplace, nakadepende sa sarong individual. In Tama. fact, Oo. paglaog kang boss, kung Maki- minsan mahapot ang staff, Kumusta ngayon? ano nga ang weather? Kumusta ang weather? Oh. Baka, so just imagine kung Oh my ang God. sarong work environment is influenced Pressing. Oh. by the temperament or the attitude kang sarong leader na yaon Iyo dyan. mananggad. Tama mananggad. Opo, Kaya tama. importante yun talagang ang people Ang i-train, management. ang primerong i-train ta sa mga people People. who manage people. Yes. Ayan.
Oo nga. Tama But po anyway, yan. oho. Sa mga MSMEs, ano ang mga magayo na pwedeng strategies Ilaog. na pwedeng i-share kang PMAP? Siguro po, we can also seek yung kanilang voice and also suggestion. Kaya po kapag nagkaigawa po kaming training, we also give them the avenue kung ano pa yung mga future perspective trainings that they would like to propose. So gusto ninda. Yan, na very customized po sa inyo. But generally speaking, pangtapos po inyo na whether sa mga practitioners, pwede ka rin po sa mga estudyante man, Yes, sa academic, oo. kasi gawa po bakit ang may Yes. mga courses about sa Yes. human resources. So, Yes. kung maga po, full spectrum ang audience rin naman po. But we can always customize po. Oo. Actually, And pwede mo tailor ano fit. yan i-incorporate siguro sa curriculum kang entrepreneurship course. Totoo po. Oo. Pati human resource Yes. development Perhaps, baka po management. na rin siya, indicate. Sa ito baga ang kwan dyan, nga personnel management Yan, na personal subject. management. Oo. Yan po that's the conventional term. Terms, Yes, oo. Human resource, HRM na po ang HRM na. naman yan. Ayan. Bako man yan hotel and restaurant management. Human ano? resource management. Human resource. human resource. Kaya ito kaya, pag sinabi mong HRM, Yeah. common Hospitality. hotel and restaurant Ay, hotel and management. restaurant HRM pala, sir. Tama po Hotel yan. and Yan, iba restaurant man, management. yung hospitality Human management. resource management. oo. Hospitality management. Nag-evolve na rin yung Evolving. sa hotel and Oo, restaurant. iyan pala Sir Diggs, may mga epekto pala niyan sa operation Yes, sa pagmati, sa mga terminologies that we are using sa pagmati para makaano kita adapt kita kang global global yan terms kasi ngunyan baga dako na mga bagong mga terminology so para maka-adapt kita kaya po ang tigigibo. Importante yan na maray kasi kung minsan, dahil na iluluwas kang sarong staff ang sa iyang abilidad, Aha. ang sa iyang kakayahan, nakukurtail kasi kung minsan, ang boss mismo, iyo ang insecure sa tao, sa staff. Magayon bagang boss Sir Diggs. So ano katiga Dapat ang encourage kang trabaho mag-grow. talaga kang boss is To super to encourage, Mhm, to to encourage. motivate Yes. ang staff to give his best. Yan. Yan ang pinakamagayon. Yan. And the best thing na pwedeng gibon nga leader is just to allow, to inspire and motivate Yes. for the staff to do their best. Yan ang dapat eh. Aha. Competition between the boss and the staff, bako magayon Is yan. not a good thing. Oo. Totoo yan, Sir Diggs. BPGML, yun po nga, ang PIMA po, Bicol, kaso rin po nga ni kita nagpuon kay yan. Actually po, matagal na po baga yung although na affected kita kay Tokan yung sa pandemic. Then sa kunyan po nire-channel po natin ang sa tuyang efforts duman sa relief operations. Yes, We very have, active. Tied up with various reputable institutions like the Albay Chamber of Yes po, Commerce, opo. UP Alumni Association, then igwama po kita yung sa Mount Labo, mining po. So, kumbaga, iba-iba po yung tie-ups ng PIMA Bicol. Especially duman sa mga hard-hit areas nung Christine po. Dito oo. po sa Albay area. Sa Albay. So, we Yes. felt, para po mai-channel naman yung presence rin naman na sa tuya pong mga constituents. Alright, sige. Siguro sa ating pag-urlayan ta pa ibang mga bagay-bagay pag-abot sa PMAP, pero narumduman ko anong relasyon kang PMAP kay do nagaro Personnel Management Association of the Philippines and now People Management Association of the Philippines. Siguro diskutiron Tadtaw ta po yan yan. after kang commercial. Alright. An oras hatod sa Indokang Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake, kaya buhos agad, inam agad. Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Mag Bear Brand araw-araw. Para malakas ang immune system, magtiwala sa Pro. Immune Pro. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Nagtatabang na puun baga ito Sinda kita ika ako biko Na matita ang totoong serbisyo Ang
pinangunyan. Ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginigo lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka hobenesan yan. Ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng complete application form sa Aleco Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-Aleco. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medical. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating approval. Ang sa tuyang congressman, Albay ahead ang atang lahat. Kong Joey Salceda, Albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Pirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Pirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Pirit na, ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Pirit na, ilabas mo. San Miguel, Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Pasko na! Ilabas! Buksan na ang San Miguel Pale Pilsen at mag-beer call. Drink responsibly. Mga kababayan kong Ligaspeño, ini po si dating City Councilor Alan Ranyola. Kumusta po kamo? Ako, naglalaom na kamo, nasa marhay na kamugtakan. Maugma ang pag-iiribahan bilang paghahanda sa pagsabat sa dakulang selebrasyon ng Pasko asin bagong taon. Sa panahon na ini, tinatakwan niya to ng pag-omaw ang satuyang tagapagligtas na si Kristo Jesus. Ang sa iyang pag-abot, dara ang mensahe ng pagkamuot sa kinakban. Ang pagkamuot na ini, mapasatuya man lugod kasabay ang pagmaot na maihiras sa lambang miyembro kang pamilya asin kapwa. Hagadon man niya to sa mahal na Diyos na ang gabos, ligtas sa pagtama ng anuman na kalamidad. Kasabay ang paglaong na magkaigwa ng katuninungan ang bilog na kinakban. Sa Paskong ini, asin sa masunod na mga taon, kita man lugod, magkasararo, asin mag-iribahan para sa progresibong Legazpi. Merry Christmas, asin mapasatuya man lugod ang matuninong na bagong taon. Ini po si dating City Councilor Alan Ranyola, dara ang serbisyong garantisado. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte!
Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, pasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Abot kayang gamot na singbisa ng branded? Mag-Actimed by Generica Drugstore. Sa Actimed Quality Generics, abot kaya ang ginhawa. Punta na sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Kahit nasa trabaho si nanay, may breast milk lagi ako dito sa bahay. Ang sikreto ni nanay para tuloy-tuloy ang pagbibigay ng breast milk kay baby sa unang 6 months at breast milk kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas kahit wala siya. Nag-e-express si nanay ng breast milk habang nasa trabaho. Parami na ng parami ang mga nanay na gumagawa nito para kahit umalis sila, walang mintis ang pag-inom ni baby ng breast milk. Galing mo talaga, Nay! Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Maugmang iprinipresentar ka Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DZGB. An Exciting Bicol Pastores 2024. Inigigibuhon sa Disyembre 12, 2024 alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Exciting Bicol Pastores 2024. Kumpuesto ini nin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 hasta 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa idang abilidad sa pagbayle asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang third placer makakaresibe ning 75
35,000 pesos. Second placer, 100,000 pesos. Asin ang champion, manggagana ng 150,000 pesos. May special award para sa mga minasunod. Best in Street Dance, 10,000 pesos. Best in Costume, 10,000 pesos. As in Best in Musicality, 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2024. Live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, as in Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 12, alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir as in mag-ugma sa exciting Bicol Pastores 2024. Maugmang Pasko sa Indogabos. Hale sa Department of Tourism as in DCGB. Always number one. Always at your service. Presents your top-notch design, great fabric and quality printing, own style offers, full sublimation printing, t-shirt printing, digital printing, tarpaulin printing, stickers, calling cards, PVC ID and lanyards, mugs, corporate giveaways, trophies, signages, wedding invitations, Sintra board standees and so much more. Own style graphic design services located at Rizal Street, Barangay 3, EMS Barrio, Old by Legazpi City. For inquiries, contact 0969-372-9029 with branches at Market Site Daraga Albay, WCC Building, Santa Cruz State, Basud, Tabaco City, Tagas Daraga Albay, beside Mateas Kinalas, and at Poctol Maroroy Daraga Albay. Own Style Graphics Design Services. Make your own style. Trabaho, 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 trabaho. Ano ang latest? Ano ang latest sa mundo kan business? Ano ang latest sa mundo kan business? Yes po, maray na hapon. Mabalik girari kita sa programang... yes po, maray na hapon girari. Mabalik po kita sa programang Negosyo Time na. Trabaho, trabaho, trabaho brought to us by the Oriental Hotel through the effort of Congressman Wilbert T. Lee. So, pinapaisip po sa mga naghahanap kitrabaho sa December 18 po, 2024, alas 8 aga hanggang alas 5 maghapon. Duman po sa Kawa-Kawa Function Hall sa New City Hall kang Ligao City. Ang Ligao City Job Fair brought by ni Mayor Fernando Gonzales, City Government of Ligao, syempre ni Vice Mayor JP David, SP members, Ligao, Peso, and of course, Supervise Kang Dolly and DMW. So once again po, darahon po sa mga interesado, mag-apply, darahon magdara po ki resume, credentials, tsaka po passport. Passport dahil meron din pong mga, kumbaga, local and domestic vacancy. So duman po ini gigibuon sa Ligao, ang Ligao City Job Fair, December 18, 2024. So ngunyan po, pinapaisi din po ang tabayanan ang Bicol Bitsi Caravan, Job Caravan. Ang Bicol Isarog Transport System Incorporated. Gigibuon po sa Bicol ang sa Indang Caravan, Job Caravan, January 16 to 17, 2025. Poon alas 8 hanggang alas 4 maghapon din po ini sa Naga City, sa Concepcion Grande, Naga City. Ang tigahana po kang Bicol Isarog Job Caravan or Bitsi, kay po ang bus drivers, inspectors, mechanics, conductors, ticket sellers, cargo associates sa opisina din po. So if ever po interesado ang tabayanan ang pag-atindir kang Bitsi Job Caravan, gigibuon sa Naga City, January 16 to 17, 2025. So yan po, Sir Diggs, ang mga good news po sa mga naghahanap kitrabaho. Okay, sa mga naghahanap po kitrabaho and ganyan mga panahon naghahanap kitramasko, pamasko na po nindo yan sa sadiri nindo kung makalaog ka mo sa trabaho. Yes. So gibuho na pong maray. So yan pa man po giraray kita sa programang Negosyo Time na, and kay riba tamang giraray sa tuyang resource person si Mr. Gilbert Liobit, Yes. and of course ang sa tuyang co-anchor na si Hanilet. Oho. So kasubago na ihapot ko, kay do kaya mga aramo gurang na kita sa kinabanay ni ano. Sige po. Inabutan ko pa kay do, igwa kay dong Personnel Management Association of the Philippines. Ang hapot ko, ano ang relasyon kay itong PMAP ka mga panahon sa PMAP mo niya na People Management Association? Opo, yes. Thank you very much, Sir Diggs. So, siguro po, yung kahit po ang term is personnel. So, Yes, po baga people na. So, kumbaga ngunyan po, very much comprehensive, very encompassing na. Kasi kahit panahon, it's more confined po doon sa administrative at saka doon sa salary, sa hiring. Amo lang po yan. But now, nag-evolve siya on a higher level. So kung magkasano garo ang pigihiling ta kay do, work is equal to pay.
pay parang equals to aral work. tapusan. Ay ngunyan, ang work is not only dependent sa pay. Ano? Apo, kumaga hindi lang siya kwan. So, dakol na pong mga factors like on the maintenance, then competency based. Saka po yung other factors pa na makakontribute para po ma-advance yung personal development ng tao and geared towards organizational excellence. That probably gives rise to the term human resource development. yan. Ano? Yes. May na-istorya ka subago sa China itong sabi mo unhappy leave. Apo, yes. Ayan, oo. Courtesy ni President Arnold kanina during our conversation that parang igwasindang policy for the workers na pag unhappy yung tone, yung temperament ng tao. So, kumbaga, he can file a leave. So, kumbaga, Without pay yan. ang sabi parang Depende po siguro sa prerogative organization kung ano yung ka-management. policy nila, but ang overall parang perspective is that the person cannot be productive during that time, so kumbaga why not give the person the leeway window period to recuperate by himself kung ano man emotional, psychological factors affecting the sadness thing. So syempre po kumbaga parang sabing it's okay not to be okay sometimes. So kumbaga it happens in the lifetime. So therefore, perhaps we can allocate certain leave para duman sa episode ng buhay na yung Actually siguro dahil man yung problema kasi normally pag nag-apply ka kay leave, deducted yan sa imong leave credits. Ayun. Kung di ka ng leave credits, without pay ka na. Yes. Kasi just imagine, gusto mo mag-leave. Oral daw ba ngayon? Madara ka lang kay poker face. No? Unhappy. Na-unhappy. Para maka-leave ka sana. And yet may bayad, mangaro yan pwede. Yes, tama. For may mga valid limitations. justifiable reasons rin naman po surrounding. And siguro hindi tayo alam kung ano yung mga implementing rules. Ay IRR. Pero ang sarong rason garo duman pwedeng na heartbroken. Ayun, hirarom, ano. Kasi ang sabi naging kanina unhappy. ni President Arnold, halimbawa, hindi nakafocus yung tao. Yes. So, halimbawa, it involves safety na halimbawa, driver. Ay, oo. So, halimbawa, pigdadrive niya sa isang school bus or kung ano man. So, it can compromise the health and safety ng mga other people din. So, perhaps, dapat macro futures thinking also on that one. So, I think we should be expanding our horizons on that aspect. Siguro mas magayong kung makaisip man kita ki strategy or paagi. Paano kung subos iyo ang nagki-create kay happiness sa staff? Anong gigibuhon? Mabalik po kita sa kanila. Kung ang boses. Talagang dapat we should really Maray kung pwede tayo ni-impeach. Wala man na impeachment dapat sa buhay. talaga i-integrate talaga natin at all levels of the organization that very good virus na kumbaga dapat yung happy virus. Yes. Happy virus dapat na yung halimbawa yung isang tao or some people na medyo down, but if you were able to offer your free good, that is a smile, that might enlighten their day, and perhaps that might be a motivator for them. At least this person gives me hope, kahit hirap yung buhay niya, naka-smile pa rin. Be a blessing to or anyone. kahit hindi siya naka-smile, nahihiling ta na nagatrabaho siya, working silently and productively. Ayun, nakaka-inspire naman. Sir Diggs, bali po, igwapakitang sarong topic. Pero, sa mga interesado po mag-join sa PIMA, paano po sisay da itong pwedeng mag-join sa PIMA? Yes. Kaya Siguro nagpapahapot po we'll give the details po. Actually, sa personal accounts ng nanay namin ni President Arnold po, yung mga sa Arnold Guadalupe at sa kuya po. So, perhaps, and we will be drumming also invitation pag nag-ano po baga sa mga different offices. May talagang official communication din, various collaterals like tarpaulin at saka advertisement din po, then text blast. Para ma-motivate ang sarong individual na HR practitioner to become a member kang PIMA, paano mga benefits? Ano mga what's in it for them? Yes. Ang kumbaga the value of it is kumbaga it's a professional membership. Kumbaga in real terms, lalo po sa mga taga-government, with all due respect, may mga nakabutang po baga sa PDS nila ng mga professional organizations. Pwede po nila itong ibutang. I-highlight. Kasi kumbaga, kuhan po siya ng Security and Exchange Commission. Kumbaga talagang duly certified siya. It's a professional organization. Kaya, minsan nahihiling ko naman sa mga PDS, minsan wala nakabutang. Pangdagdag sa kuhan. Opo. Sa marketability. Opo. Kumbaga, maano yung
kung sa inyong kung sa inyo ka po integrated na membership na professional organization of reputable na reputation also. Okay. Tama. Alright. Sige, Sir Diggs. So, we go to the The other GML. side. Ano ang GML? GML. Ang GML. Other than the fact na yan ang sa imong acronym. Actually, sir, GML. I don't know kung during that time kamo po yaon duman sa DTI na pig ano ko po yan, pig enroll sa yung sa business. Yes, sa business name. Business name. So hindi pa nga dito sa may Albay po. Sa Albay. I can't remember. Iya, oo. Amo parang ikaw po sa ato diyan pa. So Ako so pasaway dyan. so thank you very much. I'm very grateful during your leadership na mundag po ang sa tuyong GM. So stands for my name. So sa una po ning kumbaga we have already stretched our wings sa different modules. So kumbaga po kita nag-cater sa mga review services for the yung sa Philippine Science, UPCAT, BUSET, Legaspi Science. So mga entrance examination sa entrance sa examinations po. colleges and universities. Amo po. So amo po yan ang kumbaga permi natin na cream of the crop every Sunday morning sa Bicol University. So that's why if I may take the opportunity to express our thanks and gratitude to all the beloved parents and guardians and all the participants sa tapos po natin ng mga review modules. Yes. Walang puknat po siya. Actually, nakaano lang sa during the pandemic. Then after that, actually... Saka di man kay puan gayod during the pandemic ang review eh. Apo, wala man talaga. Unang-una, sa mga estudyante sa itong mga mataliun. Dako lang nag-cum laude, magna-cum laude, sum-cum laude pa. Kaya di kay puan ang review sa itong mga panahon. So, ang ano po talaga is, with all modesty, GML, during the time that na formally po siyang 2014 until now, wala pong pangalo. Ibig ko sabihin Dire-diretso. as an organization sa tuya po bagang mga negosyo, very important yung the concept of sustainability. Correct. That it has not ever stopped. Even the pandemic po, dire-diretso sa tuyang operations and we offered consultancy for other organizations. So nagkaayo lang nito yung deviation or shift. Yes, opo, nag-diversify. So, very important po sa mga negosyo natin na, kumaga, outside the box. Ang sabi nga nila, what if there's no box? Innovation. Creative box. Permi natin pag-isipin na naka-confine kita sa amo lang yan dito sa kuyang services, produkto. Pero what if igwak ka pang pwedeng maginibo? Tama. So, just to give you an instance, last year, may unga sa akin po na pwede ka kaya magka-conduct ng team building. And I said no. And sa kuya na pag isip-isip. Urup-urup. Bukan man nga. Bukan mo linya mo. Bukan ko man bukan man ako joker. Bukan man ako so para pa team building. So para pa liga baga. Ang naisip ko so matibay ko magpaliga. Napagka man ako serengsan. Nga tapos hanggang sa nag-unga gila yun siya. Then pag isip-isip ako din kinita ko sa YouTube. Sabi ko, why not try it? So nag-innovate po ako ng mga routines, mga tasks. Kaya ngunyan po ang mga team buildings naman with modesty, nakapag na po kami sa different private organizations, iba man yan sa government. Sa Office of the Governor sa Albay Capital. So LCC, we had another agency, then TESDA. Yeah. Wow. So, ang kwan po digdi here is, yung pag negative building kasi is, ang isip kasi kanina is parang amazing race. So, nagburkudan. Dapat na-foster yung mga activities na nagtataon ng value. Ano yung relevance ng kanilang work doon sa mga activities. And they should have their realizations, ano yung kanilang mga makukuha, mga takeaways duman na ma-apply sa kanilang work. Actually, may time kanina may nag-delivery. Sa team building. Sa team building kasi na-appreciate ninda. Sabi, sa kawalayan ko kayo dito sa opisina, nga nasa na nga kami nag-arag sa din. Wow. So, they were able to appreciate the values of it. Pati si Boss Linda ibi naman talaga arag sa ato po. So, ako nabibigyan ng importance yung tao because the child in them was kumbaga na-unleash giraray. Wow. Kumbaga sa ang message mo here is innovation. Yes, kaya paano mo mag-innovate. Yeah, kaya paano mag-innovate. Kaya paano mo mag-innovate because what is applicable now kidamlag sa iba na. Bukan na applicable, di na ma-appreciate. Bukan?
Tama. So, kay po ang continuous innovation. Yes, Siguro, parte na rin yan sa atong pinagasabi na business continuity planning. Oo. Pag may mga disruptions, Opo. pag may disruptions, affected Anong ang sa imong gibuhon? operation, ano ang pwede mong for the meantime. For the meantime. Diversification. Kaya, ano po dapat sa ito? Para po yung may sustainability talaga. So, yan. So, di mo kay Puan mag-work on the box. Yes. Within the box. Kasi sometimes Think out there's of no the box. box. Sometimes no Tama, box. create So, There is box. no box after all. Sometimes Yes. po. So, aray lang sa ito. Sir GML Utrunta po, Gerari, ano po itong mga admission examinations that you are catering sa review? Ang opisina po nindo. Ano po itong tiki-cater Ay, po opo. nindo? Saro-saron ta po itong sabi mong sa Pisay? Opo. Yes, we have reviews. Mapon po ini sa January 19. Ang tawag po sa kanya is Sunday Management, Academic Retention for Transformational Excellence. So, last time we had IMEX, we had SHARP, we had summer class. All year round po yan, bali 4 tranches. So, for 2025, amo po ang primero. So, each session at 3.5 hours or parang half day. So, covering po siya ng mga subject areas for the sa mga entrance exam. Also, parang supplement po ini or parang yung vitamins sa mga class. Oo. sa utak. Sa utak. Kaya minsan po maugmaw na minsan na sabat ko diyan sa Magura. sa also mga parents diyan sa ning halimbawa sa ning department store. Ngayon so akas niya sa tuwing ngayon parada nung pagkapon niya. Pero may nangyayari na inspired sinda tapos so iba dati perming late nga ngayon perming sinang very excited na mag-relate every Sunday. Wow. So and we have innovated. May bago po kami innovation sir tapos ma'am Hanilan. Sa mga di ba po pag nga klase pero minsan lang so teacher nagaturo. We enrolled them in parang competitions. Wow. So, nasa middle ng class, nagagrupo sinda. Kumbaga sa learning exercises. May mga learning exercise para unfreezing activity para so mga kasilya pero may nakasala. Ay, Kaya, oo nga. nag-aaral mo sila, nag-grouping. So, Yes. importante po baga sa mga yung social na Yes, skills din. yes. So, nagka-collaborate sinda, di ba? May question, parang quiz. So, nag-discuss sinda kung ano magiging solution for that. Ano yung Gayon. answer. So, kung mga so ako, the election ako confine independent na pero may lang solo. Minsan mag-aaral na Saka ang socialization, nade-develop. nade-develop po yan. To. Kaya, minsan nagmaso mga parents na so, mga masinisupgun, Confident na sila. Confident. na-unleash na yung kanilang confidence level. So, Ayan. ano po yan? And then, ano pa po ito sa Pisay, sa Upcat? May Ayan, ano ka mo, may pool of trainers ka para dyan? Ayaw po, we have carefully selected our mga teachers po, mostly of them, if I can mention, from Legasay. So, hindi ko lang po ma-mention yung mga names. Then, igwa po kita from Bicol University. Then, sometimes kapag final coaching, yung taga-UP Diliman po talaga ang bigyan ko na ito. And from Philippine Science. So, amo po yan. Yung mga modules po ay mga updated po yan periodically. So, hindi po yan piga ulit. So, Kasi importante yan para mga nagdadarang, para mainggan nyo na duman na kita sa GML. Kung baga po, yung, that's why we are very thankful. We rely on, siguro share ko na rin sa pagnegosyo, Sige. the word of mouth. Totoo yan. Word of Totoo mouth yan. sa tuyang Best marketing. Oo, kasi maski magayunan ng sa tuyang mga tarpaulin advertisement at very core yung services natin ay hindi satisfying doon po sa tuyang mga clients. Wala mang gila yun. Kaya arit po sa to. Pero dakilang bagay ba? So tarpaulin na nakapasar, no? Mo po din. Actually, ang sa pigagibo ko po, dakulat mo, hindi lang siya triangulation, mga dakulan siya mo kasi aside of course from the word of mouth, we back it up with collaterals like tarpaulins po, nag-invest talaga ako maski kamal. Then sa posting po sa social media. Tapos text blast, talagang tatsyagaan mo talaga po yan. Tapos email. And of course, so pakiano mo So, sa mga exposure mo din sa iba-ibang meetings, sa mga po gatherings. sa also maraming salamat for the opportunity. So imbitaran na siguro sa parting words ni GML Gilbert, imbitaran na ang sa tuyang mga prospective clients. Ako, sa tuya pong actually mga clients, kung iisipon is mga grade 5 and until yung ating po baga sir na ating si Sir Seso Yade. So ang pigaturan ko until the Seso, minsan
from the grade 5 until the mga undersecretaries. So kumbaga, on the Wow. bars, grade 5 hanggang duman sa pinakamataas Oo. ng ating bureaucrasya. So yun po ang satuyang Clients. biga tawaning services for the review. So actually this weekend will be at UP Diliman po Okay. for the SESWE final coaching and for the second level yung assessment center po baga sir. So but for those na day maka-attend, igwa kitang Zoom. So we give them the options, may live doon sa UP Diliman, then Zoom by schedule po yade. Then we also conduct consultancy ito na pension sir na quality management system. So, actually, isa rin po ito sa mga ano natin, mga modules na nakakapag sa tuya na during travel last week na sa Mindanao nasa pala po kami ni Mindanao. Father for the conduct ng ISO training sa isang mining company sa Zamboanga del Norte. Earlier sa Surigao, then sa Grabe, Cam ano? Norte. Grabe, as far So, as amo po yan. Mindanao. So, sa tuya pong services with all modesty, nationwide po talaga. Yes. So, with that, saan pwede sindang mag-upload or magduman po? GML tab. Ay, ama po. So, for details, ready ko na po tabi. Ay, Pwede man po, hindi bigyan. po. Para mailing. Sige po. So, anyway, 0919-008-1032. Then, sa page po, GMLRC ng Facebook. Ayan. So, GMLRC. Search sa Facebook, GMLRC. Sige po, Sir Diggs. Okay. Overtime na Siguro ang ibang school, ang mantra ninda, from studies to work. Pero nakikita ko sa GML, from elementary to retirement. Pwede. May seso na ba ganyan? no? May seso. So anyway, Hanilet, para sa Sige po, imong on party behalf words. po kang Albay Chamber, ang GML po, parte din yan kang Albay Chamber kasi miyembro po yan kang Albay Chamber of Commerce and Industry. So, if ever po may interesado po sa PMAP at the same time din po sa GML, you can connect with us po para i-relay po natin duman sa respective offices po ninda. Sige Okay, po. digdi naman po natatapos ang sa tuyang programa. Pasalamat kita sa tuyang resource person kay Gilbert Liobit sa pagtao kang sa iyang oras para po makapag-share kung ano ang sa iyang kaaraman sa pagnenegosyo. Sa liwat po, hirlingan kita next week, alas 2, Miyerkules, para sa another edition kang Negosyo Time na. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world.